Hello guys, malapit na magabi. Excited na ako guys, kaya ito pa rin yung damit ko. Nag-film ako, nag-video ako tungkol dun sa nagkita kami ni Sis Joy, tapos yun, pasalamat ako. Tapos yung ina-announce ko, i-announce ko na bukas pa yung mananalo, yung ano pala. Kasi ngayon sana yung 26 December, kaso may napili na ako guys, pero may nadagdag, kaya yun, naguguluhan pa ako. I-review ko muna ulit yun, kaya yun, mag-unbox na lang tayo guys. Unboxing gift from Sis Joy. Excited na kasi ako. Thank you sis, dalawa talaga to sis. Oh my god, ito yung i-unbox natin. Ang cute. Alam niyo guys, sa video, di ba si Sis Joy, ano na siya, yung maliit na yung mukha, cute. Sa personal, ganun din guys, ang cute niya. Ang cute ni Sis Joy. Tapos, payat niya guys, pero hindi yung payat na payat, pero payat siya, pero sexy. Sexy na payat si Sis Joy. Ako, mataba. Sis, tayo? Palit tayo ng katawan, sis. Parang mabilis yung metabolism niya kasi kahit maraming kinakain lang niya. Kahit pa maraming kinakain niya, hindi siya tataba. Kaya, siguro, mabilis yung metabolism niya. Oh my God, guys, yung regalo niya sa akin. First time ko to, di ko alam tong brand na to. Hard candy. Lucky guys. Season of Sparkle Baked Eyeshadow Liner Collection. Oh my God, nahihiya ako sa binigay ko kay Sis Joy. Sorry sa binigay ko. Yung concealer, tsaka sponge, tsaka yung pangkilay. Ay, hindi pangkilay. Yung pangahit ng kilay. Tapos pangtali ng buhok. Nahihiya ako tignan mo yung regalo sa akin na ang laki. Basahin natin. This gorgeous collection of baked eyeshadows and glitter eyeliners includes 12 eyeshadow shades and 8 glitter liners. Used with the baked shadow, dark shades can be used as eyeliner with an intensified bolder effect and add some sparkly glitter liners. It includes 12 color eyeshadow palette, 8 glitter eyeliner, pencil, sponge applicator. We love our animal friends. We don't test our products on them. Ano pala ito siya? Saan ba ito galing guys? Made in China. Oh my God sis, saan mo ba ito nabili sis? Ang laki naman ito. Coupon inside. Oh, pinamahalo. Hindi ko alam tong na to guys. Yung hard candy. Hala sis, para sa akin ba talaga to sis? Baka may nagbigay sa'yo sis, tapos di mo nagamit. Bigay mo lang sa akin. Pag may, alam niyo guys, para sa akin, pag may nagbigay sa akin, hindi ko siya pwedeng ibigay sa iba. Sis, may nakapangalan dito, Hazel. Kung may nagregalo sa'yo, sis, binigay mo sa akin. Baka mapanood. Baka nanonood sila ng vlog, sis. Oh my God. Ikaw na talaga, sis. Ikaw na. Nahiya ako dun sa binigay ko sa'yo. Yan, guys. Magagamit ko to siya sa ko. Pag may magpapa-makeup, may glitters dito. Wala pa akong ganito eh. Yung pag glitters. Yan, ang ganda. Pang eyeliner pala. Eyeliner ito sis. Tapos yan, eyeshadow. Sis, thank you in town, Dai. God bless, Dai. Thank you.
thank you sa effort na pumunta dito na ang layo-layo. Imus to Makati, tapos na traffic pa, sobrang traffic. Salamat din sa kay Maxine na makulit na mabait. Tapos sino ba yung isa? Kalimutan ko yung pangalan ng isa. Yung pinsan ni Sis Joy. Tingnan ko sa vlogs, may ano dito sa pangalan niya. Yun lang guys. Tapos yung isa bubuksan natin. Hindi ko pa nakita yung isa. Yan. Ibalik natin kasi sayang yung sayang yung packaging na maganda. Yun. Oh my goodness. Thank you. Yan. Magagamit natin din yan. Tapos itong Hello Kitty. May pa siya later. Ganito, gusto ko kasi yung pag mabuksan to, yung maganda pagkabukas. Yung hindi na napupunit. Pero, napunit talaga siya guys. Kasi gusto ko kasi tinatago yung mga wrapper. Kasi malay mo, parang remembrance or pag may regaluhan ka kung maganda pa. Alam niyo guys, yung favorite pag one day talaga char. Yung favorite Bisaya ka dahil. Yung favorite ko character, animation character. Cartoons pala. Si SpongeBob, si Mickey Mouse, tsaka si Hello Kitty. Yan silang tatlong favorite ko. Thank you sis. Tapos yung favorite color ko, pink, may pagka yellow or mint green, yung kakunting blue green, pagka ganun. Basta di ko ma-explain. Mga maroon, mga ganito, favorite ko din. Guys, ikaw na talaga sis. Salamat sis. Oh my god, magagamit ko talaga to. Hala sis, nahiya talaga ako sa'yo. Naging OA na ako dito sis. Kasi malagyan ko to ng makeup traveling kit, makeup kit. Bag siya. Oh my god sis. In fairness hindi siya amoy na, example pag bibili ka kahit sa mall or sa Baclara, 'di ba? Maamoy iba yung iba amoy parang plastic na basta di ko ma-explain yung amoy amoy bago, pero ito amoy bago siya pero hindi mabaho, hindi tulad sa ibang mall na kahit bago mabaho. Hala, gusto ko yung color sis. Tapos yung niya, Stevens Tactical Gear. Tsaka yung niya, yung anong tawag niya? Yung tila niya, ay alam mong matibay. Hala, ang ganda. Hala sis, magagamit ko to sa province. Kaya, hala sis, uy, ikaw na talaga sis. Diyos ko. Baka sa'yo to sis ha. Tapos, binigay mo naman sa akin. Hala, ang ganda sa loob guys. Oh. Hala guys. Magkano kaya to? Parang, baka mahal to sis ha. Ikaw talaga. Magagamit ko talaga to siya sa, sa province. Uwi ako sa probinsya guys. Alam niyo saan yung province namin? Sa may Tarsier sa Bohol. Oh my god. Sa province, sa mama ko sa Bohol, pero sa papa ko sa Cebu. Doon ako nag-graduate sa Cebu. Pero sa nag-elementary ko sa Bohol. Hala, ang ganda. Match sa ko. Uwi ako ng Bohol. Hala sis, thank you. Thank you. Ay, paano tayo? Magpaano pala ako? Anong tawag niyan? Magta-thumbnail tayo. Maraming salamat sis. Ikaw talaga. Ang ganda nito. Hard candy.
Hala, baka magustuhan to ng mama ko. Di ko to ibibigay. Gustuhan ko yung color niya. Love na love ko yung pink tsaka yung design niya. Magkano kaya to? Halata talaga siyang matibay guys pag ganito siya guys. Tigas-tigas nito matibay talaga. Ganda. Thank you, sis Joy again.